gabi mga angkol ug mga anti. Tugutin sab ko ninyo na mga ina sa katahuran nini mga orasaha. Yawar zo nakatutoy na. Maing gabi kolante. At siyempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy rin. Okay yan, no? Pag ganitong oras, basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Yawards, oh! Siyempre, yawards talagang nakatutoy, no? Maing gabi! At siyempre, itong programang Tutoy na Love, alas 9 ngadto na sa alas 12 po ng madaling araw. At siyempre, ito, hindi naman pwedeng baliwalain natin, no? Itong mga nararanasan natin na tindi ng init ng panahon. Alam niyo mga kabisyo, naalala ko lang nung araw, no, nung dati pag nasa bahay talaga, hindi lang dati siguro. Pati ngayon, ako na, ginagawa ko na rin eh. Naalala ko lang no, yung papa ko nung araw, pag tag-init na, pag sobrang init ng panahon. Pag nasa loob ng bahay, nakikita mo, naka-brief na lang. Di ba? Oo naman, ikaw Col. Pag nasa bahay ba, ikaw lang mag-isa o kaya kasama yung anak at saka asawa mo. Naglalakad ka ba na naka-brief lang? Kapag may kurikong, merong buti-buti yung kigol ng papa mo, kitang-kita. Yawards, no? Ang kologante, tayo po gumagawa po tayo ng paraan. Para naman po maibsan po ang init ng panahon mga kabisyo. Grabe talaga. Ako, aaminin ko, no? Late na yung uwi ko pero simula nung Lunes, kahapon, late na ng madaling araw ko na uwi, no? Siguro bago mag-alauna. Tapos gising ng alas 6 ng umaga ng Lunes. Kanina, alas 6 pa rin. Grabe. Ang tindi ng init pagdating ng mga bandang alas 10. Alam mo mga kabisyo, naisip ko tuloy na pwede lang sana hindi ako magsuot ng brief. Pero hindi ako sanay. Parang Makati. Pero meron tayong nabasa po mga kabisyo na real talk to at saka totoong balita to. May isang doktor siguro to or isang nasa posisyon po ng gobyerno na kung saan in-encourage niya na para hindi naman masyadong maiinitan pag nasa bahay magsuot na lang daw ng underwear. Pero mahirap pag ganun mga kabisyo, no? Ikaw, angkol, naka-underwear. Tapos yung partner mo naka-underwear. Mas lalo pang umiinit ang araw. Real talk, mga kabisyo. Ayan. At syempre, alam po natin yan mga kabisyo, itong init po ng panahon. Hindi init ng katawan, ha? Pabihira. Ibang klase yon. Mga kabisyo, itong init ng panahon po. Alam na po natin yan na unang-una, pangunahing panganib po, itong heat stroke po mga kabisyo. Naalala ko lang dati itong heat stroke, walang-wala lang to eh. Hindi to iniisip eh. Heat stroke, heat stroke, good. Wala heat stroke eh. Inom ka lang ng malamig na tubig, no? Maraming yelo, ayun! Pag inom mo, walang-wala yan mga kabisyo. Pero ngayon, napakalaman natin na totoo pala yung heat stroke. Kaya naisip ko po mga kabisyo, mag-post po sa aking fanpage na mga paraan na ginagawa natin para maibsan ang tindi po ng init ng panahon. Ayan, post po doon para maghanap tayo ng magandang babasahin natin. Ayan, sabi dito ni Boy Pindot, paano ulit yon Col? Haha, saan ba doon? Di ko na maalala. Ano ba yung sinabi ko? Patay tayo dyan. Okay, tuloy-tuloy pa rin ang ating tugtugan para hindi pa masyadong uminit ang ating gabi. Kasi kapag si Angkol ngayon abay nakasuot ng brief, si Auntie nakapanty, abay mas lalo pang umiinit ang gabi. Pasaylo ako, maluoy ka. Lusion, yun ako ng imong kigol. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!